Wow! Paksiw sa gata ng niyog, diba? Kirawan, specialty ni mother. Diba? Pero dito tayong ulam na. Wow! Paksiw. Oh, pwede na. Pwede na. Off na yan. Pwede na. Tayo, niluluto natin itong niluluto natin itong ang ulam din. Ito yung mga ulam ngayon. Meron pa ko. Yan ito. Dalawa bisa kasi training. Ay, trainings. Simplahan natin ng patis.